My preaching this morning is entitled The Resurrection of Christ. One of the Gospel of the Lord. First, Christ died. Second, buried. And third, that He was raised again. Napakahalaga po na malaman ng tao na may pagkabuhay na muli. Amen? At napakahalaga po yan. Kasi kung wala po yan, ay we are the most pitiable. Kung hindi nag-resurrect ang ating Panginoon, tayo po yung pinakamakawawang mananampalataya. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, hindi ka kawawa. O kasi ang ating Panginoon ay nabuhay na muli. Palapakan po natin ang ating Diyos. Siyempre po, pag sinabing resurrection, may mga witnesses. Infallible proofs. Nagpakita ang ating Panginoon sa daan-daan. At yung kanyang mga sa alagad, nagpakita. At ang pinakapatindi rito, mga kapatid, nagpakita po siya kay Paul. Kasi siyang sumulat po yung 1 Corinthians. Sa mga taga-Korinto, ito yung aking papangaral sa iyo, mga kapatid. I declare the gospel. Ipinapahayag ko ito, which I preach unto you. Which also ye have received. Ito yung tinanggap nyo. At ito yung tinatayuan natin. Unless by which you also are saved. Lagay niyo po ito sa inyong mga isip. Which I preach unto you unless ye have believed in vain. Ang pananampalataya po ay kailangan tumayo. Kailangan matibay. Hindi ka nagdududa. Yan ang pananampalataya. Amen? Kasi ang kahulugan ng pananampalataya, alam na po natin at lagi natin binabasa at naririnig. Oo, ito yung mga bagay na katiyakan. Mga bagay na hindi nakikita at darating ang panahon. Ito ang katibayan at magkakaroon ng reality, yung iyong pananampalataya. Kaya nais ng Lord na kahit na hindi ka sinasagot, tila baga napakalayo ang Diyos sa iyo dahil matagal ka ng mananampalataya. Sabi ng Lord, pag lumapit tayo sa Kanya, sa Hebrew 11:6, kailangan maniwala ka na may Diyos. Amen? Kasi sinabi niya na hindi kita pababayaan o iiwanan kahit tapos na ang mundong ito. Pangako ng Diyos yun pag mananampalataya ka. Kaya ang mga mananampalataya ay hindi napapahama. Amen? Kaya huwag po kayong malungkot sa mga nangyayari po sa ating kapaligiran. Ito po ay paghahanda. You must lift up your heads towards heaven for your salvation draw it nigh. Pag nakita na po natin at nababanaag po natin at nararanasan natin yung mga ganitong bagay, itingala mo ang inyong ulo sa taas. At malapit nang darating ang pagtubos o kaligtasan o rapture. Anytime, rapture will take place. Amen po? In the book of Mark chapter 16 verse 1, ito po yung unang witness. And when the Sabbath was past, Mary Magdalene and Mary, the mother of James, and Salome had brought sweet spices that they might come and anoint him. Tatlong po yun. Ang witness, nagpakita sa kanya, hindi sa kanyang alagad ang nagpakita. Kita nyo kung sino ang kung saan nag-appear ang ating Panginoon. Yung first appearance niya, kanino? In the verse 9. Verse 9, 16:9. Now when Jesus was risen early, the first day of the week, He appeared first to Mary Magdalene. Diba?
out of whom he had cast 7 devils. Sa kanya unang nagpakita. Samantalang si Mary Magdalene ay ina-accuse siya na batuhin. Ang sabi po riyan, 7 demonyo ang nasa kanya. Pag sinabing 7 devils yan, 7 klaseng espiritu po yan. Kaya nga maganda si Mary Magdalene eh. Amen? Pag tinignan ka, talagang nabibighani ka. Kaya pag ikaw ay mananampalataya na, eh wala na yung espiritu na yun. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Kaya, imagine, diyan unang nagpakita ang ating Panginoon, makasalanan, hindi sa kanyang alagad. Kaya, very favor ang Lord sa mga babae. Kaya ano po, di ba? Natutuwa ang Diyos sa mga babae kahit na sila yung unang nagkasala. Kasi mayroong ipinanganak. Kaligtasan po. Ang natamo natin kay Mary, Virgin Mary. Ginamit siya ng ating Panginoon. Yan yung tatlo na first witness. Number 4, witnesses. Matthew 28:4. And for fear of him, the keepers did shake and became as dead men. Mga guards po ito, mga sundalo. Unas, kay Mary Magdalene, kasama niya si Mary, mother of James. Kilala niyo si Mary, mother of James? Nanay niya po yan. Guards. Number 5. In the book of Mark, samantalang umalis si Mary, sila Mary at inulat, merong 2 men. In the book of Mark 16:12. After that, he appeared in another form unto 2 of them as they walked and went into the country. Yan yung mga witness. Yan yung mga nagpatotoo na ang ating Panginoon ay nabuhay na muli. 16:14 ng book of Mark. Afterward, he appeared unto the 11 as at meat, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. Take note, hardness of heart and unbelief. Sinabi na ng Lord yun, mag-resurrect siya. Yung 11 na alagad, nagpakita siya. Nag-report na at nag-ulat na sila Mary Magdalene. Hindi pa rin sila naniwala. Kaya nagpakita na po siya. Amen? Ganong katigas. Ganong katindi ang nature ng tao pagdating sa pagtitiwala o faith. Hanggat hindi mo na-encounter ang ating Lord personal sa buhay mo, pananampalataya mo, magdududa ka. Ito, mga tinuruan niya ito ng more than 3 years. Kaya nagpakita sa kanila. Unbelief and hardness of heart because they believed not them which had seen him after he was risen. May mga reports na yan, hindi pa rin sila naniniwala. Meron ng mga pasabi yan. Yung 2 men, yung si Mary Magdalene, yung mother of Jesus, si Virgin Mary, si James, mga guards, sinabihan na sila. Di ang kailangan, anong kailangan? Kailangan mag-appear na siya. Amen? Minsan ng mga mananampalataya, di pa rin sila naniniwala na ang Diyos ay nasa kanila. Binago na sila ng ating Panginoon, nangusap na ang Lord sa kanila sa pamagitan ng banal na Espiritu, nangusap na ang Lord sa pamagitan ng kanyang salita, nangusap na ang Lord sa pamagitan ng man of God, nagdududa pa rin sila. Pag may mga problema, Lord, tinawag mo ba ako? Lord, anak mo ba ako? Di ba pag nahihirapan? They question God. Don't question God. You must understand. Kailangan, just understand. Kasama po yun eh. May mga pagsubok talaga sa buhay. Sinabi na ng ating Panginoon yan. Pagkatapos po nun sa 11, in the book of Acts 1:15, para walang masabi ang tao, and in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said,
Number of names together were about 120. Dami na, no? Di pa rin sila naniwala. Kung 3 days lang nag-resurrect ang ating Lord, wala tayo dito. Pero nananatili siya ng another 40 days para maniwala ang kanyang mga alagad. Tinuruan niya sila for another 40 days. Kaya nga yung tayo po, pag may namatayan, di ba? Nagsiselebrate ng 40 days. Di ba? Diyan, duha po yan. Di ba? Nananalangin tayo ng 40 days para sa kanila. Diyan kinuha po yan kasi si Jesus Christ nananatili pa siya. Espiritu na po siya, walang buto, walang blood, walang flesh. Pero kausap nila. Kausap nila. Kasi matatakot ka. Kasi namatay, kitang-kita nila eh. Na-crucify. Ipinako. He gave up his ghost. Talagang patay. Kaya nga hindi sila makapaniwala eh. Then nananatili uli ang Lord ng 40 days kasi alam niya ang puso at isip ng tao na pag hindi siya mananatili ng 40 days, iwanan niya sila, hindi matibay ang kanilang pananampalataya. Kaya hindi kayo iniwan ng Lord eh. Amen? Hindi lang 40 days eh, sinabi ng Lord eh. All authority is given unto me in heaven and on earth. Kaya sabi niya, humayo kayo. And I will be with you till the end of this age. Pero mo, nung nag-resurrect ang ating Lord, napakaraming mga blessing na ating natamo. In the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 6, after that he was seen above 500 brethren at once. Oh. Minsanan lang, nagpakita siya sa 500 na magkakapatiran. Dami na, di ba? Of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep. Ano ibig sabihin ng Apostol Pablo dyan? Yung iba na wala na, namatay na. Yung asleep dyan. Pero yung iba, yung 500 na nakakita at nakawitness sa kanyang pagre-resurrect, hanggang ngayon buhay. Diba? Sino pa nakakita sa kanya? 1 Corinthians 15:7. Si James. Kilala nyo si James? Anong Tagalog ng James? Santiago. Kala ko Jaime noon eh. Santiago. Layo, no? Yan po yung Santiago po na nagsulat ng Book of James. Sino yung Santiago na yan? Kapatid ni Jesus yan. Okay? Alam, matuto tayo sa ano? Kasi maraming magkakahawig dito na biblical character. May Simon the Sorcerer, may Simon Peter, may Simon the Betrayer. Di ba? Merong maraming Judas. May Judas dito na may author sa Bible. Di ba? Meron. Kaya kailangan mag-aral po tayo. Kaya yung iba nalilito. Sabi nila, ang Biblia nagkukontrahan, no? Bible, the scripture is given by inspiration of God. And it is profitable for teaching, for proof, and for correction. Napapakinabangan ito sa pagtuturo. Kaya, ang matindi na pinagpakitaan ni Jesus Christ. 1 Corinthians 15:8. Ito na. And last of all, he was seen me also as of one born out of due time. Sabi niya, si Apostol Pablo yan. Sa huli, nagpakita siya sa akin. Ilang years nung nag-resurrect ang ating Panginoon nung nagpakita siya kay Pablo? Guess, what years? After 68 years. Hindi niya kilala si Jesus Christ. Nag-aaral pa rin si Apostol Pablo ng theological studies noon.
Kaya nung kapanahonan ng mga apostol at nag-grow ang Church of God, ipinapangaral nila yung gospel ng ating Panginoon, siya po yung taga-usig. Binigyan po siya ng kapangyarihan upang patayin at usigin ng mga mananampalataya. That's why Paul, he made the havoc of the Church of God. Pag sinabing made havoc of the Church of God, may liter po siya. Kaya isa sa mga saksi kung bakit nabatay si Esteban is si Pablo po. Binato nila. After 68 years. Biro mo, dahil sa mission. Kaya pag may mission ka sa Lord, hindi nagbabago yung pagtawag sa iyo, kapatid. Kaya yung gift at kaloob at talent na binigay sa iyo ng Lord, you must exercise. You must use or utilize that talent. That may God be glorified in your life. Amen? Palapagan natin ang ating Panginoon. Yes! Sino ang pinakahuli? Patay na sila Paul. Sino ang pinakamahuli? Na nag-witness. Bukod kay Paul. Sino? Si John the Beloved. Si John the Beloved. Yung nagsulat ng Book of John, 1 John, 2 John, 3 John, and Book of Revelation. Siya yung nagpapatunay na si Kristo na kanyang isinulat at ipinangaral ay totoo. John chapter 21 verse 24. Sa 25 ang sabi niya, ako ang nagpapatotoo na lahat ng sinula at nakatala rito ay totoo. Marami pang mga ginawa ng Diyos na himala na hindi nakasulat dito. Kahit na isusulat lahat yung kanyang ginawa ay hindi magkasya yung aklat sa mundong ito. Amen? Ganong katindi ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi magkasya. Isipin mo yung library mo. Magkasya 10,000, mundong ito. Yung ginawa ng himala ng Diyos, hindi nga magkasya. Kaya yung problema mo na katiting lang at isusuklob mo sa kapangyarihan ng Diyos, wala yan. Kahirapan, mananampalataya ka, anak ng Diyos, ingiti mo lang yan. Karamdaman, anak ka ng Diyos, greatest physician mo yan. Confused ka? Sabi ng Lord. Di ba? The author of confusion, the devil, ano sabi niya? 1 Peter chapter 5, verse 7 and 8. Casting out all your care. Pag nandyan ang demonyo, ano sabi niya? To flee. Di ba? Ano sabi niya? Sawayin mo. Oh, ano ginagawa natin? Wala tayong ginagawa. Di natin sinasaway. Nahihirapan ka na. Binigyan ka ng kapangyarihan ng Lord, hinayaan mo lang. Nako-cover ka na ng fear. 1 Timothy, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power and of a sound mind. Pag anak ka ng Diyos, sigurado ka na. Yes, may dumarating na mapagsubok, pero kasama mo ang Diyos. Walang exempted sa pagsubok. Ay kahit ako wala Mas malapit ka sa Diyos, mas maraming problema. Kaya yung iba ayaw naglalapit sa Diyos Hindi nila alam, pinapatibay ka lang ng Diyos. Hindi ka bibigyan ng Diyos na hindi mo makakaya. 1 Corinthians 10:13. Pag anak ka ng Diyos, bibigyan ka ba niya ng hindi mo kaya? Sabihin mo sa yung katabi, kaya mo.
Now, what's the meaning of indispensable? This is my topic. Indispensable, not subject to being set aside or neglected. Hindi natin pwedeng pabayaan. Hindi natin just taken for granted. Absolutely necessary. Essential. Kaya huwag natin baliwalain ang kahalagaan ng resurrection ng ating Panginoon. Don't just take for granted. Hindi mo pwedeng isang tabi yan. Kailangan yung resurrection power ng ating Panginoon ay madadaba natin sa ating buhay. Kasi yun yung kanyang I will give you power. Acts 1:8. After that, the Holy Spirit come upon you. May kapangyarihan ka. Kapangyarihan ka na gumawa ng mabuti. Hindi kapangyarihan na magnakaw sa bangko. Kapangyarihan na gumawa ng mabuti. Kasi ang Diyos natin ay mabuti. Kaya kung nakikita ka ng mga ngaral na hindi maganda, hindi sa Diyos yan. Amen? Hindi sa Diyos yan. Kasi ang Diyos ay mabuti. Mamimili ang tao, good or bad, liwanag or dilim. Demonyo sa Diyos. Di ba? Kaya pag ikaw ay mananampalataya na matalino, alam mo na kagad kung saan ka you belong. Ano yung saan ka o saan ka nakabilang? Alam mo, kasi matalino ka eh. Amen? Alam mo na kagad kung sino yung samahan mo. Kasi ang bunga niyan, mabuti ang bunga niyan. Kasi puno natin, mabuti. He is the vine and we are the branches. His father is the husbandman. 15:1 of the book of John. Kaya wala kang kasabla-sablay pag nasa Lord ka eh. Oh, minsan nakakamali tayo. Yes, granted. Tanggap natin yun. Tao lang tayo. Pero, pag nagkamali ang tao, hindi ibig sabihin na wala na siyang pagbabago. Wala nang pagtutuwid sa kanyang Lord. Unless, hindi ka maniwala kay Kristo. Mababaw lang si Kristo sa'yo. Pero pag malalim ka at kilala mo ang Diyos mo, hindi mo i-compromise yung iyong pananampalataya. Kasi eternity to. Buhay na walang hanggan to. So, dito po, bakit, meron akong question dito eh. Why is the resurrection of Christ is indispensable? Meron ba dyan? Ayun. Why is the resurrection of Christ is indispensable? Kailangan hindi baliwalain. Ito ay mahalaga. Yan yung meaning niya. Don't just set aside. You must believe. You must stand. Meron tayong tatalakayan na ilang bagay. Okay. In the book of Romans 10:9-10, number 1. You can't be saved if you don't believe in the resurrection. Pag ang na nasa iyo ay kamatayan at pagkalibing lang, kulang. Kaya yung iba mababaw. Kasi ang tinanggap lang nila yung gospel ng kamatayan at gospel ng paglilibing. Tingnan natin. Basahin po natin. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Pag naniwala ka sa puso mo, sa pamagitan ng kanyang katwiran at ipapahayag mo sa labi mo
na ang kaligtasan at ang pananampalataya mo ay na kay Kristo, na siya ay nag-resurrect. Na siya nag-resurrect. Matibay ka. Kasi yung iba, yung pananampalataya nila una nagsisi, maganda. Nagpatuloy sa pananampalataya. Lumuha. Ang daming patoto. Nabaptize. Yes, tumibay. Kaya lang, hindi siya nakakatanggap ng banal na espiritu, yung kapuspusan. The resurrection power of Jesus Christ is you must be baptized with the Holy Spirit. Yun yung pinakaano dyan eh. Yun yung magbubuhay sa'yo para masunod mo ang kalooban ng Diyos. Kaya magpakapuspos ka. Kaya maraming mga mananampalataya na hindi puspos. Hindi nga naniniwala sa speaking tongues eh. Di kulang, yung resurrection power, yung kapangyarihan ng Lord, hindi nila mararamdaman. Mababaw. Kaya kailangan, habang tayo po ay nananalig sa Kanya, puspos tayo, lumalalim yung relationship natin sa Kanya. Kaya minsan pinapantulutan ng Lord na parang ang layo niya. Unanswered yung prayer mo. Para bang gawa ka ng gawa sa ubasan ng Diyos, pero parang yung iba tumatamlay. Hindi nila alam na dapat magpakasigla ka, magpakasaya ka, magpakainit ka, magpakaningas ka sa iyong pananampalataya. You must serve Him with gladness and joy. Kung saan ka, lalo ngayon, subukan ngayon ang pananampalataya. Subukan. Una, emosyon, kahirapan, virus. Ang daming problema ng tao ngayon. Saan siya kukuha? Basic needs. Ang dami. Ano sabi ng Book of Luke 18:1? Cease not to pray. Huwag kayong manghinawa na manalangin. 18:8 ng Book of Luke. Meron pa kaya akong datnan na may pananampalataya pagdating ko? Bakit nagtanong ang Lord sa kanyang mga alagad? Kasi alam niya mangyayari. Itong generation natin na to, ito na. Ano pang gagawin mo? Yung iba, nanlabig na. Habang ikaw ay pinapakain ng Diyos at may lakas ka, manampalataya ka at magtiwala ka sa Kanya. Yun yung kaligtasan na natapos mo natin eh. Sapat-sapat na yun eh. Kaya sabi ng Luke, ng Book of Matthew, sana hindi ko kayo datna ng Sabbath day or winter flight. Ano ibig sabihin? Sana yung ating pananampalataya ay hindi na mamahinga. Hindi tulog. Dapat gising yan. Samantala yung paligid natin ay tulog at nanlalamig ang kanilang pananampalataya. Dapat tayong mga anak ng Diyos na tunay, maningas at mainit. Ayaw ng Diyos na tatanggapin yung malahininga na pananampalataya. Book of Revelations. The 7 kinds of churches. I know your works, I know your labor, but I will spew thee out of my mouth. Isusuka kita. You know why? Hindi ka malamig o mainit. Asan ka? In between? Sa kasarian nga, lalaki at babae lang. Sa pananampalataya, hindi pwedeng malaga. Kailangan datnan tayo lahat ng Lord na maningas, gising. Huwag mo ka mag-focus sa problema mo. Ang problema nandyan. Pero nangingibabaw yung spiritual natin, nangingibabaw yung pananampalataya natin, nangingibabaw yung ningas ng ating paglilingkod. Kaya marami ng mga mananampalataya na natabunan na ng mga problema. In the book of Romans, papunta ka sa carnal mind. Carnal. Pag hindi ka nag-ingat, we must spiritually minded. Because carnal-minded are death. Sinabi ng Lord yan sa book of Romans chapter 8.
Those who are carnally minded, death ang pupunta nila. But those who are spiritually minded, life and peace. Di ba? Ayaw ng Lord na tayo po ay nabubuhay sa mundong ito na nakapokus yung ating mga isip. Set your mind on the things that are eternal. Nice ng Lord yung resurrection power niyan. Yun ang pag-asa natin eh. Number 2, our faith depends on the resurrection. Oh. Why? Now, if Christ be preached that He rose from the dead, how say some among you that there is no resurrection of the dead? But if there be no resurrection of the dead, then is Christ not risen? And if Christ be not risen, then our preaching is in vain, and your faith also in vain. Baliwala ito. Yes, and we are found false witnesses of God. Pag hindi nag-resurrect ang Lord, ano papangaral natin? Di ba? Wala eh. Hindi siya buhay sa buhay natin eh. Hindi natin mararamdaman eh. Oh. Kaya sabi diyan, ay tayo ay false witnesses of God because we have testified of God that He raised up Christ, whom He raised not up, if so be that the dead rise not. For if the dead rise not, then is not Christ raised? And if Christ be not be raised, your faith is in vain. You are yet in your sins. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished. Yung nauna na sa atin na namatay, wala na silang pag-asa. Kasi hindi nag-resurrect si Lord. Ano tayo ngayon na nabubuhay na nagwi-witness sa Kanya? Buhay si Kristo, nag-resurrect si Jesus Christ. He's risen from the dead. Tapos, hindi natin nararamdaman yung kapangyarihan ng Diyos ng resurrection sa buhay natin. We are the false witnesses. Kaya sabi niya, Acts 1:8, I will give you power. Sinabing power, kompleto po yan. Power to witness, power to heal the sick. If you lay your hands to the sick, they shall recover. Power to witness, ang dami kang patuto, natuyuan ka, wala kang pagkain, nagkasakit ka, kinagat ka ng ahas, binuhay ka, ikaw yung witnesses. Nadisgrasya kayo, nabuhay ka, witness mo yun. Nang Diyos sumasayo. Ipatutuo mo yun. Amen? Kasi buhay ang Diyos eh. O yung nauna na, di wala kapag-apag-asa yung mga nauna na mananampalataya. Eh samantalang pinangaral ni Kristo, pinangaral yung kanyang mga alagad. Na nabuhay na muli. Nagpakita siya sa 500, sa 120, sa kanyang alagad. Nagpakita sa mga kila Mary. Ang daming pinagpakita. Hanggang ngayon, sa ating kapanahonan, hindi nga natin siya makita. Pero we feel. Nararamdaman natin. Yung nalalabuan na ating pag-iisip, niliwanagan ng ating Panginoon. Di ba? Oh. Yung ating tinatahak na kadiliman, naliwanagan po tayo dahil sa biyaya ng Diyos. Mayroong nag-invite sa atin sa gawain ng Diyos. Mayroong ginamit ang Diyos para magpatuto sa atin. Kaya na-enjoy po natin yung kagalakan. Kawawa yung iba eh. Bakit? Yung mga Kristiyano na nga lumalaban eh. Naniniwala sa gospel, naniniwala sa kamatayan, sa burial, naniniwala sa resurrection. Hirap na hirap pa. Hirap na hirap pa. How much more yung mga wala? Brethren, wake up. That's why our theme this 2021 is Make Them My Disciples. God wants us to become His disciples. Who want to be the disciples of the Lord? Can you raise up your hands? It doesn't mean that you are disciples, you are full-time in the ministry. No. You have the part of the body of Christ. Bakit ka tinawag ng Diyos?
Yung sinabi ng Lord sa Book of John, as the Father sent me, I also sent you. That is your mission. I must finish the works of Him that sent me. Kailangan tapusin ko. You must finish your mission. Sabihin mo sa katabi, may tatapusin tayo. Kailan mangyayari yun? Pag wala na tayo sa mundong ito, sasabihin ng Diyos sa iyo, well done. Well done, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Habang buhay ka, magwi-witness ka. Yan ba kayo? Kung nais mo na mapagpala ng Diyos, hindi lang sa buhay dito sa mundong ito, because our citizenship is in heaven. Love Him with all your heart. Love Him with all your soul. Love Him with all your strength. And love Him with all your mind. Yan pang sikreto. May enjoy mo yung buhay sa mundong ito. Kahit nasalat ka, tama-tama dumarating. There is unspeakable joy in your heart. Hindi mo kayang paggitin. And everybody say, okay? The resurrection has transforming power. Pangako ng Diyos yan. May pagbabago. Binago na ba tayo ng Diyos? Old nature natin. Evaluate mo yung sarili mo. 10 years ago, 20 years ago, tagal mo ng mananampalataya. Marami bang binago ang Diyos sa ating buhay? Yes, of course. Kaya tayo bumabalik. Tingnan natin ang Book of Philippians. That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings, being made conformable unto His death. Diba? Conformable. Alam niyo po, ito si Paul. Siya pong sumulat ng mga taga-Pilipos. Sabi niya, kilala ko siya. Kahit na nababalitaan ko, pinersecute ko ang Church of God, kilala ko siya. Bakit? Nakilala ko siya sa kapangyarihan nung siya nabuhay na muli. Kaya ako nangangaral ngayon eh. Kasi yung pagkakilala ko kay Kristo, hindi nabuhay na muli. Kaya nga inuusig ko ang mga mananampalataya eh. Ang mga mananampalataya may power of resurrection. Pero may fellowship with sufferings. Hindi pa ba kayo? may kaagipat na suffering pag nasa Lord ka. But take note, it's not the suffering ng pagkakasala. Kasi may dalawang klaseng suffering. Yung iba nagsasuffer because they don't believe Christ. Napahamak sila. They suffer because they disobey God. Fellowship with suffering is self-denial because you follow Him suffering in righteousness, not suffering in your own will or sa pagkakasala. Maraming dalawang klaseng suffering. Nagsasuffer ka dahil sa pagsunod sa katwiran ng Diyos. Iba yung nagsasuffer ka dahil hindi ka sumusunod. Nagsasuffer ka because of your disobedience. Iba yung nagsasuffer with righteousness. Amen? You must suffer. We have the fellowship of suffering with Christ. Hindi na will mo yan. Hirap na hirap ka sa buhay, you don't compromise your faith. Hirap na hirap ka sa buhay, tama lang, pero hindi mo kinokompromise yung faith mo. Tapat ka pa rin sa Diyos. Pandemya, wala nang may bigay,
Wala kang may bigay, bigay mo yung talent mo. Ubus na talaga. Pero, kayo ba'y naniniwala ng tapat hanggang wakas ay maliligtas? Maliligtas ang bulsa mo. Magtapat ka pagdating sa Diyos. Amen? Diyan magigita ang katapatan, pati bulsa. Diyan ang magigita ang tamang paglilingkod. Pati talent, pati panahon. Makikita ng Lord kung tayo po ay nagdududa. Kikita ng Lord kung tayo tumatamlay. Kasi nakapokus na po tayo, talagang nakakatakot ngayon. Tingin mo sa tao, magdududa ka eh. Ako, saan galing ito? Di ba? Lalo na pag maraming cases sa kanila, medyo iwas tayo dyan, galing Quezon City yan. Dalawa ID ko, taga Quezon City rin ako eh. Tinitingnan ko yung senior citizen ko, kung question din ako, wala naman. Di ba? Minsan naka-implant lang sa ng tao yan. In reality, kung hindi ka, wala kang gagawin sa Diyos. Mahirapan ka. Parang yung kitongin. Alam niyo yung kitongin sa Old Testament? Nagkaroon ng labanan, wala silang makain. Anong ginawa ng kitongin? Ay, total mamamatay naman tayo eh. Ang mga kitongin, sinusiklod yan eh. Bawal yan kasi nakakahawa. Nilalayuan yan. Tingnan mo nga kung nakakahawa ka. Ay, yung mga kitungin, total mamamatay din tayo eh. Kailan kumain tayo? Abay, nung pumunta sila doon sa kalaban, ang ginawa ng Lord, namatay lahat yung kalaban. Kinuha nila yung pagkain eh. Huwag lang tayong makinabang rito, sabi ng 7 kitungin. Wag, sabihin natin sa iba. Sabi ng iba, hindi na, tayo na lang. Di nagkano sila? Anong ginamit ng Lord? Na blessing. Di ba? Yung kitungin, unbeliever. Hindi naniniwala sa Diyos. Pwedeng unbeliever yun. Kaya makisama kayo ng maayos sa mga unbeliever. Lalo na sa panahon ngayon. Amen? Medyo ayusin natin yung ating pakikitungo. Sa kapwa natin, sinabi ng Lord, hanggat maaari, lahat ng tao ay makipagpayapa ka. Paano, Bishop, kung may nakikipagpayapa? Di ba? Paano? Yes, payapa. Payapa eh. Payapa lang pala eh. Mapupurgive mo ba kahit anong ginawa? Yes naman. Kaya lang, sorry na lang. Basta nakita ko, hi, hello, pwede tayong kumain. Pwede bang muli dyan? Hindi na. Marami namang Kristiyanong fellowship. Amen? Hindi pa ba kayo? Basahan ko kayo ng Bible na hindi mo na sila papasukin at hindi mo sila papatiin. Kasi may daladalang lason. Kaya ingat. Galatians chapter 1. Basahin niyo po yan. Kaya pagka ang Diyos na po ang nagbaga sa mga hindi sumusunod sa Kanya, kahit na gaano ka kabait, by Bible ka na lang, masakit, pero and everybody say amen. Talapakan natin ang Lord. Kaya kung patawad lang, mahirap. Huwag tayong padalos-dalos. Yan yung kapangyarihan. Namili ang tao. Kaya ang daming Kristiyano, di ba? Bakit Christian? Kasi na derived from the word Christ. Are you Christian? Di ba? Yeah. Siyempre, iba-ibang belief eh. I'm Rizalista. I'm Buddhist. Di ba? Ang dami. Pero pag sinabing Christian, Orthodox. Ang daming mga thousands. Iba-ibang paniniwala. Pero mas marami na ngayon. Mula nung nag-resurrect ang ating Panginoon, wala pang Kristiyano noon. Pero ngayon, dahil sa kanyang kapangyarihan, sa resurrection, halos buong mundo, Kristiyano. Kahit sa North Korea, maraming Kristiyano ron, kaya lahat tahimik.
Kaya mapalad ka eh. Kasi open book tayo rito eh. Kaya samantalain mo. Ano sabi ng Book of Hosea? Darating ang panahon na may tagtigang at taggutom. Tag-uhaw. Saan? Sa pagkikinig. Sila'y parit-parito para hanapin ang salita ng Diyos. Pero hindi nila mahanap. Darating ang panahon, kung hindi lulobin ng Lord ang rapture, magkakaroon tayo ng pagbabawal dito, kailan naka-restore ka na? Dami ka ng Word of God, pagbawalan tayo nito, ay wala tayong magawa, protocol. Wala tayong magawa. One world currency, may magagawa ba tayo? One world religion, may magagawa ba tayo? Anong magagawa mo? Manampalataya ka. Eh kasi sufferings, fellowship with suffering eh. Kaya ihanda nyo na yung sarili nyo. Ito, ano lang ito? Warm up, warm up. Kaya pag ikaw ay mananampalataya na takot ka sa paligid, ay, mga kapatid, sabi mo, Lord, palitan mo ito ng pananampalataya. Kailangan you must fight a good fight of faith. 1 Timothy. Kailangan lumabang ka ng mabuting pagkikipagbaka. Huwag kang kagaya ng mga na nakataklob na lang dyan na wala kang ginagawa. Hindi nga tayo makalabas physical. Oo. Pero yung text mo, yung gadgets mo, sinasarili mo yan sa sarili mo. Ay, gamitin mo naman yan, mag-load ka para sa iba. Sa mga loved ones mo. Sa mga mahal mo sa buhay. Yung social media, sinusuportahan na po tayo ng Lord. Sinusuportahan na po tayo ng Diyos. Anong klaseng suporta? Ito nga nasa social media na tayo. Ano ba naman kung i-share mo? Hindi ka na magsishare, punta doon. Ito ang gospel. Ito. Tapos na tayo noon eh. Bakit? Nag-iingat ang bawat isa eh. Sana hindi pupunta rito yung taga Maynila. Di ba? Nag-iingat. Nag-iingat sa isa't isa. Totoo yun. Anong gagawin mo ngayon? Sinusuportahan na tayo ng Diyos sa social media, sa mga gadgets natin. Ano pang ginagawa natin? Hayaan mo, nadatnan ka ng Lord na nagsishare ka. Pinagaan na nga ng Lord, hindi ka na mamasahe, hindi ka na magpagod. Feelings and faith is different. Emotion is different from faith. Pag nararamdaman mo lang ba, nandyan si Lord sa'yo? Hindi ganun yun. Kahit na hindi mo maramdaman siya, nandyan siya sa'yo. Bakit? Yun ang pananampalataya mo. Sabi ng 11:6 ng Hebrew, lahat ng lumalapit sa Kanya ay kailan maniwala na may Diyos. Kasi wala pananampalataya mo kung hindi ka naniniwala na lumalapit sa Kanya na hindi siya ang Diyos. Kaya sabi ko, hindi ganun yun. Ako nga, hindi ko nararamdaman minsan eh. Pero alam ko, tumatawa lang ako eh. Pupunta lang ako sa nature, nakita ko lang yung langit. Ay, Lord, I saw it. You saw your glory. I see your glory. Pero hindi ko nararamdaman. Di ba? Kasi pinapintulutan ng Lord, nakala mo, iniwan ka na ng Diyos. Hindi ka kailanman iwanan ng Diyos. Pangako niya yan. Matthew 28:19-20. Gusto niyo hindi kayo iwan ng Diyos? Go ye. Therefore, in all the world, teach them to become my disciples. Teach them to observe all things. 20, and I will be with you, even unto the end of it. Kung gusto mo nakasama mo ang Diyos sa buong buhay mo, may gagawin ka. Sabihin mo siyang katabi, may gagawin ka. Ano? Number 1. Ano ang gagawin mo? Go. O sabihin mo siyang katabi, go. O, saan ka mag-go? Ang dami kang kapitbahay, dami kang kaibigan. Bakit kapitbahay mo? Wala kang kapitbahay? Galit sa'yo? Kristiyano ka? Nakakita ka na ng Kristiyano, galit ang kapitbahay. Dapat natutuwa sila sa'yo. Amen? Kahit na hindi sila matuwa sa'yo, nakangiti ka kasi Kristiyano ka. Kasama mo ang Diyos eh. Kaya, yung iba, parang hindi ko nararamdaman ng Lord. Pangako niya yun eh. Kaya hindi mo nararamdaman, wala kang ginagawa, hindi ka nag-go.
Di ba? And I say also unto thee, that thou art Peter upon this rock. Peter, how are you, Peter? Peter, Pedro, ito. Ikaw, Pedro. Oh, di ba? Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Di ba? Wala tayong susi rito. Pero nandito tayo. Ha? Kahapon pa. Oh, yes, it cannot prevail. Situations, problems. Pag nasa Church of God ka, mararamdaman mo na kasama mo ang Diyos. Kahit na may pandemya, may kahirapan, may mga usig, may mga darating na mga protocols. Yes, sumusunod tayo. We are not against the government. Pero kailangan nangingibabaw yung wisdom ng Lord. Palakasin mang loob mo. And everybody say amen. Kaya, pagka umalis kayo sa inyo, huwag kayong magdududa na wari, napunta ka sa kainan, sa anot, napaintulutan, na nandun ka. Huwag ka na magduda, balot ka sa tugon ni Kristo. Amen? Balot ka. Kasi may kapangyarihan ka. May kapangyarihan ka. May Holy Spirit ka, may Word of God ka, kasama mo si Kristo. Wari, pandemya lahat. O, di yung Church of God, may iwan. Alam niyo yung nanggaling sa Israel, ay sa Egypt, 10 salak, 10 salot. Katabi lang yung mga anak ng Diyos sa Gosen. Bakit nagdilim ang buong Egypt? Sa kanila hindi. Ang daming palaka na namatay, sa kanila hindi. Ang baho, pero sa kanila hindi mabaho. See? There is a distinction. Protektado ka kaya? Sabihin mo sa iyong katabi, protektado tayo. Grabe ang privilege natin. Dapat looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Alam mo ba, tinawag tayo na pahirapan ng Diyos? Hindi Tinawag ka para magalak ka. Tinawag ka para manampalataya ka. Kaya inutusan nga tayo ng Lord na rejoice evermore. Rejoice. Rejoice, yes. Why rejoice? Grabe ka Pandemya na. Protektado ka ng dugo ni Kristo. Sinipon ka, inisip mo, hindi COVID. Bir mo, sinipon ka, nangati, hindi COVID. Kasi anak ka ng Diyos Natrangkaso ka, hindi COVID. Kasi anak ka ng Diyos Hindi ka nagdududa. Biogesic lang yan, paracetamol. Tutulungan ka ng Diyos kasi hindi ka nagduda Pero pag nagduda ka, ay kukovid ka talaga. Ay mga kapatid, ang daming mga bagay na makakakilos ang Diyos sa ating mga buhay. Hindi tayo utusan ng Lord na rejoice evermore. Sabi niya, in everything give thanks for this is the will of God. Kaya yung kapangyarihan ng Lord sa resurrection, grabe yan. Ito, huwag natin ikahiya. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believe, to the Jew first, and also to the Greek. Gentiles tayo, di ba? Ang Grego, Gentiles din. Hindi natin dapat ikahiya to. Go, teach them to be my disciples. Baptize them. Gusto nyo sino magparibaptize dito? Gusto nyo mabaptize? Di ba? Sarap Tapos, teaching them to observe all things. Ituro mo sa kanila ang lahat ng bagay. Kailangan wag mong kaligtaan yung tithes. Kasi sabi ng Lord, ituro mo sa kanila ang lahat ng bagay. Sabi nila, Lord, pandemic talagang wala. Wala kaming may bibigay. O di magpatuloy ka. Alam naman ng Lord yun na wala kang trabaho. Pero kumakain ka. Di ba? Wala nang ayuda, pero meron ka pang pagkain. Hindi kayo nagtataka.
Sabi ng dyaryo, wala nang makain ng tao. Pero pagdating natin dito, ang ganda ng itsura natin, malulusog natin. Paano pa naman masabi na ang Diyos hindi sumasayo? Yan pa kayo? 1 Corinthians 15:19. Okay. Tingnan nyo. Kung walang resurrection ng Lord, basahin natin. If in this life, only we have hope in Christ, we are all men most miserable. Why? But now is Christ risen from the dead. Yung binasa natin kanina hanggang 18, di ba? Ang context niyan, kung si Kristo hindi nag-resurrect, itong buhay natin na to, wala na tayong pag-asa kay Kristo. Tayo na yung pinaka-miserable o pinakawawang nila lang. Pero, sa 20, but now is Christ risen from the dead. And become the first fruits of them that sleep. For since by man came death by man, came also the resurrection of the dead. For us in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. Nabuhay siya na maguli Gantin din ang pag-asa natin. Kahit na yung mga kapatid natin na nauna nang namatay, natutulog lang. Sa takdang panahon sila'y gigisingin para sila ay babangon na muli. At tayo naman na naiwan ay kukunin at agawin tayo ng Diyos. Puno ng virus dito, agawin ka ng Diyos. Ibig sabihin yung agaw rapture. In a twinkling of an eye, there is a sudden change. From mortality to immortality. Itong nabubulok na katawan ay palitan ng hindi nabubulok. Kaya yung mga mananampalataya, pwede kang hindi mamamatay at dalhin sa sementeryo. Oo, pag nag-rapture, hindi. Mamamatay ka lang, itatransfer ka lang sa spiritual. Pero wala na magpapalibing sa'yo. Bakit? Ikasama mo na si Christ eh. Ang sarap ng ganun, no? No, rapture. Sila Enoch. Si Elijah. Si Moses nilibing. Hindi nakita kung saan kanyang libingan. Noong nagkaroon ng transfiguration, sino nakita? Si Moses. Sino pa? Si Elijah. Tatlo sila. Sino? Si Jesus Christ. Sabi ni Pedro, gagawa kami ng 3 tabernakulo. Pag sinabing 3 tabernakulo, 3 ang Diyos nila. Oh, 3 Diyos doon. Bakit? Inapakita si Moses 1,000 years ago. Tanong, paano nila nakilala na si Moses yun? Walang picture si Moses. Paano nila nakilala na si Elijah yun? Ilang 1,000 years ago na yun. Kasi, pag nasa spiritual na po tayo, magkakilala tayong lahat. Magkakapatid po tayo. Ha? Amen? Pero yung best friend ko doon, siyempre ba, at least kami, best friend ko yan. Pero wala nang multiplication. Wala nang kung anong number na bibilan doon. Yan na, magkakapatid na kayo. Kasi pagdating natin doon, kilala mo si Pedro. Oo. Pedro, ikaw ba yan? Hindi ka na magtatanong nun. Hindi na. Hindi na. Ay, grabe si Pedro. Di ba? Dinenay niya ang Lord, pero nandito ka pa rin. Grabe ka, no? Pero ang tibay ni Pedro, alam niyo kung bakit? Satan, get thee away from me. Pero nagpatuloy si Pedro eh. Di ba? Andiyan pa ba kayo? Nagpatuloy si Pedro. Hindi siya uminto. Pero mo si Lord Jesus Christ nagsabi sa kanya, Satanas! Get thee behind me, lumayo ka sa aking likod. Bakit? Ang nasa isip mo lang hindi. Ibig sabihin, hindi siya natisod. Sino matitiso rin dito? Nangaral lang si Bishop ng konti, lumambot yung kanyang puso. Pusong mamon ang tawag dyan. You must have a healthy heart. How to have a healthy heart? Hi!
Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, lugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, ikas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samantalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano paraan naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation.
ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog. Lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat at sa oras na ito tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa may panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you. We thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito. Sapagkat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mo i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin. At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God, hallelujah, na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat at patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon, ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo at wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga
bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila at sila po ay sumunod. Maraming po salamat. We give all the glory and honor to your name. In Jesus' name, amen. Thank you and God bless.